Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego! Diego! Go, Diego, go! Magandang tanghali, kumikinang ina! Nicoliala! Nicoliala! Shoutout sa lahat ng mga magulang na natatarantatious kasi malapit na naman ang pagtituition. Ay, oo nga. Ikot-ikot na naman ang puwet. Para kailan na yung graduation pinag-uusap? Kaya nga, hindi kasi parang ngayon mas mabilis dahil nga nagtatry na mag-adjust lahat to totoo. June. Pero alam ko yung public June na sila mag-start. Pero may mga private pa rin na Correct, later July pa and yung August. yan. Kaya, yun na nga, natataranta. Ito na yung moment na yun. Natataranta, sana naman ako kukuha ng pang-tuition. Kaya nga, marami akong mga articles na nababasa tungkol sa saan ko nga ba dapat i-enroll yung aking anak sa public. Anong alak? Alak. Alak na alak na. Lasing ka na naman. Hindi pa gusto ko. Naghahanap ka na naman ng alak. Alak na alak ka. Anak pala. Sorry, lumalabas talaga eh. Lumalabas. Nalala ko lang tuloy no isang araw, sabi ng anak ko, si Princess, sabi niya, Mom, what if invite daw siya, pag medyo malaki na daw siya, i-invite daw siya sa isang party. Tapos yung party daw na yun, may drinking. Will it be okay? Tapos sabi ko, I think it's okay. Tapos sabi niya, what if I don't like the drink? Sabi ko, you don't like the drink? Tapos sabi niya, what am I gonna do? Sabi ko, don't worry, I'll teach you. Hold on. If your age is ripe, ako ang magtuturo sa iyo. Ipapatikim ko sa anak ko talaga. Ako yung unang magtuturo diyan. Anak, ito ang lasa ng whiskey. Ito ang lasa ng brandy. Ito ang lasa ng tequila. Ito ang wine. Iba't ibang uri ng wine. May wine na mapait. Merong wine na manamis-namis, 'di ba? So, dapat sa bawat inumin na yan, anak. Alam ko na, nasa utak ko na may modules ako diyan, Jegs. Module 1 to 8 yan. Sa bawat alak na iinumin mo, dapat alam mo ang iyong limit. Yun lang naman yung kailangan niya malaman kasi importante, malinaw kasi na okay lang yung pag-inom, pero yung pagpapakalasing, yun ang delikado kasi diyan tayo nadidisgrasya. Tama. So, dapat alam niya kung ilan yung kanyang limit. Yan. Yun. Ako, sabi ko sa kanya, ako magtuturo siya. Waiting ka lang. Tapos sabi niya, but I don't get it. Di ba, alak, yung alak nga daw tastes bad. Ang sama naman talaga ng lasa daw. Bakit daw gustong-gusto ng mga tao? Yan. Tapos sabi ko, hindi pa nila maintindihan yung high kasi na nakukuha mo sa alak. Yung lakas ng loob, yung high, yung amats na tinatawag na masaya paminsan. Yung diba? psychological effect. Correct, ganyan. Sabi ko, we'll cross the bridge, anak, when we get there. Ayan. So, hindi alak ang gusto ko sabihin, anak. Ayan. So, marami ako mga articles na nababasa tungkol sa saan nga ba dapat i-enroll yung mga anak? Sa public daw ba? Or sa private. And kapag binasa mo yung mga articles na yon, ganyan, makikita mo naman na both are parehas talaga siyang may mga advantages at parehas na may disadvantages. Sa tingin ko, iba-iba naman kasi depende sa financial status. Yes, totoo. Depende sa priority. Correct. 'Di ba? Depende sa kinalakihan din ng ama't ina. 'Di ba? Depende kung nasaan kayong lugar. Baka gusto mo ng private pero ang available lang kung nasaan kayo public, 'di ba? Or vice versa. Or hindi naman ibig sabihin porket public hindi maganda. Maraming mga public na mga state universities na magaganda. Mga science schools, 'di ba? Natatandaan ko nga merong isang nag-recommend sa akin sabi niya, ilipat mo na lang yung anak mo sa science school. Sabi niya kasi yung gagastusin mo sa tuition, ipang ta-travel nyo na lang. Or madami naman kasi talagang mapupuntahan, ganyan. Tapos in-explain niya, tapos ang ganda naman ng paliwanag niya. Tapos sabi niya, may ganito pang allowance, ganon. So yung science school na yun works for her. 'Di ba?
ang sabi ko sa kanya, baka kasi hindi mag-work sa pamilya namin. Depende kasi sa Oo, family dynamics eh. correct. Gusto ko talaga. Kaya lang, iniisip ko pa lang yung pressure ng isang science high school. Nasusuka na ako. Ako pa lang to, ha? Kung iniisip ko pa lang yung pressure nun kasi syempre may kailangan i-maintain na grade. At saka pang mas pangmalakasan yung kanilang mga level na mga science kinemerot, 'di ba? So baka hindi siya mag-work para sa amin, lalong-lalo na kung ako naman ang taga-tutor tas hindi ko naman mabigyan ng tamang oras, 'di ba? Yung mga ganun. So kanya-kanya yan. Hindi natin pwedeng sabihin yung mga nasa private lang, yung mag-uunlad sa buhay, yung mga public hindi totoo. Dahil tsaka sa nakikita ko kasi sa dynamics ng family niyo, di ba? Dahil family-oriented kayo, lumalabas. So, hindi ka pwedeng papetiks-petiks pag sa mga science school. Correct hindi baka hindi na kami magpetiks. Ayoko ng ganon. Tandaan nyo po, ang paa ko may gulong. Lagi po siyang umaandar. Lagi siyang lumalarga. So, it won't work for me. 'Di ba? But it works for them. It works for their financial status. Pati yung hindi din sila, talagang very strict din sila pagdating sa study habits, ganyan. Yung mga ganon. Ako kasi, Jeg, sa totoo lang, strict naman ako sa study habits. Ang asawa ko kasi hindi. So, kung dahil ganon, nagmi-meet kami halfway. So may mga times na hindi rin ako masyadong strict kasi yung tatay naman hindi strict. Pero may mga times na yung tatay strict siya, nagagalit siya, 'di ba? So kanya-kanya talaga eh. Tingin ko kasi it works for some sa ibang pamilya na halimbawa yung nanay tsaka tatay mabigat yung trabaho, kinakailangan nilang focus at kaya hindi rin sila masyadong makapag-focus sa kanilang anak. Ay sa inyo, very close ngayon, family-oriented talaga. Yan, yung ganun na you enjoy your time sa isa't isa, di ba, together. And it doesn't mean, hindi naman po ibig sabihin nito na yung amin ay tama. Na yun lang ang kaya tama. Kaya iba-iba yung dynamics natin. Iba-iba talaga. At saka wag nyo pong iisipin na yung mga ulitin lang po natin na yung mga nasa private school lang ang nag-excel sa buhay. Hindi po yung totoo. Pagdating po sa laban ng tunay na buhay ng realidad, pagdating po sa nagtatrabaho na, pantay-pantay na po lahat. Maaring pwedeng hindi rin, of course, may advantage pa rin kapag ka-graduate ka ng mga natatandaan ko. There are companies na natatandaan ko dati na talagang pinipili lang nila yung top universities. May mga ganon. May mga ganyan talagang ganyan talagang mga kumpanya. Hindi naman natin sila masisisi. Ganon yung kultura nila di ba? Pero may mga iba na hindi. Na minsan kung naghahanap pa sila, meron ako nakausap pa recently, HR ng isang company. Ang hinahanap nga daw nila ay, kasi nahihirapan na sila sa mga Gen Z. Dahil, alam mo na, ibang species talagang mga Gen Z. So, hindi daw sila naghahanap sa Manila. Naghahanap daw sila sa state university sa probinsya kasi iba pa rin kahit papaano yung kultura. Totoo. Kasi madami daw dito sa Manila, ang kultura talaga na gusto ng mga Gen Z for work ay work from home. Ang sabi nung nakausap ko na yun, ang hinahanap nila engineer. Paano naman work from home yung mga engineer? Hindi pwedeng work from home. 'Di ba? Kailangan talaga lumalabas sa field or meron kumakaliko talaga may ginagawa, ganon. So iba-iba siya talaga. So kanya-kanya, wag mong isipin na yung nasa private lang ang aalagwa sa buhay, hindi po. Correct. Ang dami po ring magagaling sa mga public schools. At kung halimbawa pinili naman ng isang tao ang private kasi gusto niya hindi masyadong marami ang estudyante, mas tutok yung mga teacher. Kasi yun naman ang disadvantage, sobrang dami sa public, di ba? Actually, aminin naman natin, best education din talaga pag nasa private ka. Dahil lang dun sa tutok. Pero ang daming public school teacher na mas magaling sa private school teacher. Yun din ang katotohanan. Kasi talagang, di ba, Jegs, parang katulad lang yan na ako, ewan ko kung tama ang paghalintulad. Sabi daw nila, while magagaling ang mga kasa, iba pa rin pag Banawe. Kasi Banawe, o kaya ano yung dito sa Makati, Evangelista. Evangelista. Kasi lahat ng mga malulupit na mga sakit na mga lumang jeepney, kaya nilang kumpulhin at ayusin, di ba? Yung kasa, meron lang silang mga may certain limitado lang. Mga maintenance. Halimbawa, ganyan. pag sa kasa, pag nagpaayos ka doon, sasabihin na buong assembly na yan. Kasama correct. na lahat. Pero pag dinala mo sa mga talitaryer, kaya pa nilang i-repair. Yung bushing lang. yan.
yung bushing lang, yung Oo. tie rod lang, mga Oo, ganun lang. ayan. Kaya nilang i-repair Oo. yun. So, ganun. But it doesn't mean na pangit sa kasa. Oo. Kasi maganda din naman talaga Oo, sa kasa. totoo. The aircon minsan may juice pa, di Correct. ba? So, kanya-kanya talaga yan. Ang importante is yung mga magulang, nandun po yung desire po ninyo na pag-aralin po yung tama. anak ninyo. Oo. Yan. Ayan. At nakita naman po namin, like for example, sa instance na lang ni Nicole, di ba? Hindi naman kagandahan ng buhay nila. Oo. Pero di ba, ginapang ni Ng Mami. nanay ko. Oo, Correct. na mapunta siya sa private school. And at the same time din ako, sinuwerte lang din ako na nakapasa ako sa isang scholarship. Oo. Hindi Diba? lang halata sa mukha ko. Hindi talaga eh. Hindi ko talaga, parang gusto kong balikan yung school na yon. At tanong yan, bakit po? Charot. Ba't mo tinanggap yan? So yan, Diba? usually yung mga nag-excel din sa mga private schools, galing din po sa ilalim yan eh. Oo, correct. Correct. Kasi yun yung nagpupursigi din Oo, talaga. yan, oo. Yan. So, kanya-kanyang dynamics, kanya-kanyang setup, Tama. 'di ba? At wag po tayo magpataasan. Correct. Lahat po tayo lumalaban lang sa buhay at kanya-kanya din talaga tayong panahon. Oo, wag nating husgahan kasi kung minsan may mga hinuhusgahan na ay private mayaman yan. Oo, correct. Hindi mo alam, hirap na yung magulang Totoo, niyan. Di ba totoo. kagaya na lang kay Nicole, kay mami gapang mo, na di ba? gapang. Kasi natatandaan ko, nung isang araw, usapan namin yan eh. Usapan namin yan ng mama ko eh. Sabi ng mama ko, natatandaan ko dati yung paninikluhod ko sa mga madre para lang bawasan nila or hindi ko nabayaran yung ganito. Oo. Diba? So, yun sa kanya ko talaga literal na narinig yung umiikot na yung puwet niya kasi Oo. tuition na naman. Yan. Tumatak yan sa utak ko eh. So, kanya-kanya talaga. So, sabi ko, ganito pala. So, kailangan magpursige ko. Oo. Kitang-kita ko, hirap na hirap ni nanay ko. Di pa mag-aaral. Di wow. Hirap na hirap ni nanay ko. Di pa ako mag-aaral. Oo, tama. Diba? So, kanya-kanya po talaga yun. Basta, pagka kayo po ginagawa ng best ng mga magulang po ninyo na mag-aral, yan lang po yung gagawin ninyo Ayan. mag-aral. Oo. So, wag landi bago aral. Correct. Yun yung responsibility nyo. Alam nyo, pag nagtrabaho kayo, maisip nyo, sana nag-aaral na lang ako ulit. Naghihintay ng baon. Ayan. Diba? Tama. Hindi May mga tao naman din talaga na hindi studios. Pero may mga magulang din naman na hindi ka naman pinipilit. Basta Meron din. maging patas lang. Correct. Balance lang lahat. Tama. Kalma-kalma lang. Ayaw din naman natin ng sobrang nasi-stress Oo. na papunta na dun sa anxiety. Correct. Ayaw natin nangyayari yun. din kasing ganyan. Ayaw din naman natin ng sobrang walang pakialam Oo. na lagi tayong kinakabahan kung Correct. makakaakyat ba sa next grade level. Tama. Ayaw natin. So, kalma lang. Tas gitna-gitna lang tayo. tama. Ayan. Good luck po sa mga magulang. Oo. God bless po. Sana po makakuha po kayo ng maayos na pambayad ng tuition. Tama. At makapili ng magandang school na nararapat para sa inyong mga bagets. Ayan. Pag-pray po ninyo. Pag-pray natin yan. Oo. Pagdasal po natin na ibigay po sa inyo yung tamang school para sa inyong mga Ayan. bagets. Okay. Well, hanggang dito na lang muna ang tambalang kumikinang. Muli, ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!